Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po na nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras natin sa buong kapuluan is already 11:17 p.m. Kasama niyo po si DJ Titangelo, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Kabisyo, ito po ang programang nagpo-promote sa radyo ng We Listen and We Don't Judge Culture. Handa ka po namin pakinggan nang hindi ka hinuhusgahan. Kaya po nasa kabilang linya na po natin ngayon ang ating top secret caller. Halika na po mga kabisyo, kilalanin na po natin kung sino po ang top secret caller natin ngayong gabi na to. Hello ma'am. Hello po, good evening. Good morning dito sa amin. Hi ma'am, good morning sa inyo and good evening dito sa amin. Yes po. How are you? I'm good actually. Thank you for asking. Kayo po, kumusta? I'm good. I'm happy na makausap ka ngayong gabi na to. And kamusta naman ang buhay-buhay mo dyan? Ito, nasa malamig na climate. Winter kasi dito sa amin. Malamig na climate. Pero ang tanong, may nagpapainit ba sa'yo? Meron sa ngayon. Wow. Meron naman. Kasal na, hindi? Kasal. Pero wag pa rin mawawalan ng pag-asa ang iba. Joke lang. Kidding aside. But ano pinagkakabalaan mo pala dyan? Nasaan ka palang bansa? Nasa Canada po ako ngayon. Canada. Wow. Nice. So, ano pinagkakabalaan mong work sa Canada? Caregiver po ako dito. Mhm. Oo, tapos yun. So, ilang Tapos years ka ng caregiver trabaho, dyan? bahay po. Ilang years ka ng caregiver? 6 years po. 6 Pero years prior to na. that, galing po ako sa Hong Kong. Naging po ako doon. Naging domestic helper for at least 4 years. DH, 'di ba? DH ang Yes tawag po. doon, 'di ba? So, Yeah, yun. DH po. Pero maging proud ka sa pagiging caregiver, Oo Um, naman po kasi hindi naman lahat nagagawa. Tapos mahirap din po yung trabaho. yes, dapat maging proud ka. Dapat maging masaya ka dahil sa kabila ng hirap na pinagdadaanan mo, still, 'di ba? Ginagawa mo pa rin at inaalagaan mo pa rin. Totoo ba Yes yung po, dahil doon na napagtapos ko din yung mga kapatid ko. Wow, congratulations, no? Yes po. Eldest po kasi ako sa family namin. Yes, proud ako sa iyo. Anyway, totoo ba yung mga kwento na bilang isang caregiver, sinasaktan din sila ng kanilang inaalagaan or na gagalit din kayo? Oo, minsan nga pinapalabas, ayaw kanilang kausapin, ayaw kanilang makita. Tapos minsan naman ano, ah, tanong sila ng tanong paulit-ulit lalo na 'pag may dementia yung pasyente mo. Mhm. Tapos, mahirap din, pero kinakaya. Yes, laban lang, no? Pero oo, pero depende kasi may caregiver kasi dito na caregiver for nanny and caregiver for the old people po. Yan. So nasaan ka dun? Sa old Both po. people o Before nanny? nanny ako tapos naging sa oldies po. Wow, no? Nakakatuwa naman, no? So, gaano kahirap? Ano mas mahirap? Yung sa mga nanny or anong pinakamahirap Yung alagahin? sa yung sa mga para sa'kin, para sa siguro sa mga matatanda. Kasi nga lalo na 'pag may yun nga may sakit, may Alzheimer, may dementia. Talagang anuhin mo talaga sila, yung talagang, yung tutulungan mo sila pa papunta at pa doon sa kusina, sa kwarto, tapos sa wheelchair nila, Mhm. tapos hanggang sa toilet nila 'pag not able na silang, tumayo. Unlike sa bata, nakakalaro mo sila, yung parang nakakausap mo sila ng Yes. normal. Pero kasi 'pag matanda paulit-ulit, "Who are you? Where do you live?" This and that. Parang mahirap din, parang tapos lalo na 'pag kayo lang dalawa, nakaka-bore yung Mm.
Anyway, marami nagtatanong dito. Familiar daw yung Yes po. boses mo. Tumawag ka na ba daw ba sa akin? Parang opo. Yes, tumawag ka na, right? No? Yes Actually, po. gusto kong hindi na yung what do you mean? I-open ulit sa mga listener natin na ikaw yung tumawag that time. Pero ba't ka pala tumawag sa akin ulit? Yun ang Just tinatanong want ko. to clarify everything po. Parang ano lang, iklaruhin ko lang lahat-lahat. Klaruhin na Yes po. mali ba ako or tama ka o mali ako. What do you mean? Pareho. I see. So it means ikaw yung tumawag sa akin, tama ba ako na may professor ka? Tas Friday that time. Oh, Tama ba ako? yes po. Actually ayoko na talagang i-open na ikaw 'yon. Pero No, that's marami na okay. marami na nakakaboses sa Oo. So hindi na natin para itago pa and ayan, mali-mali yung iba na Father Priest daw yung ano mo. So, yun, ikaw si Louie, right? Yes po, I'm Louie. From Canada, Hello po. Yes. 34 years old. Yes. All right, okay. Representing yeah, Canada. representing Canada. Ito lang, Louie, bago kitang kausapin ngayon, gusto ko lang din Sure. linawin sa'yo. Mm. Na-hurt ka ba dun sa sinabi ko? Right. Ano ba na-realize mo nung binanggit ko yon? Gusto ko lang din malaman na tama ba Parang ako? nasampal ako sa katotohanan na Mhm. hindi pala siya nakakatawa Mhm. at dapat na anuhin ko siya. Though alam ko naman na nasaktan ako sa relasyon na yon. Yes. Pero nung sinabi mo yon, parang I need that, na komento. Kasi walang nagsabi sa akin ng ganun eh. Parang kilig-kilig lang Oo, lahat. kinikilig silang lahat. Parang hindi sila Yes, aware na mali kasi na nga pala yung teacher. pangyayari. Yeah, Yes po. I see. Okay. Thank you so much dahil na-appreciate mo man lang yung programa natin together with Boy Pindot na hindi namin tinolerate yung ganun. Kasi as a girl, 'di ba? Hindi naman maganda talaga, 'di ba? Na kapag pinakinggan natin na Friday yung segment, tatawanan natin. Pero ngayon ba, handa ka nang buuin at kumpletuhin yung kwento na yon? Yes po. Yan no, Handa. parang ramdam na ramdam ko yung boses mo na ang saya-saya mo ngayon. Parang strong enough na parang, Yeah. I feel you. Thank you so much sa tiwala mo pa rin sa akin na tumawag muli at hindi ka pumunta sa ibang tao. No, maybe because I need this. Kasi nga, parang wala akong mapagsabihan talaga Yes. totally. Kasi nga, Mhm. kilig-kilig lang yung sa iba. Walang yung may alam talaga. Yung parang Mhm. walang nagkomento ng talaga, yung sapak na, sapul talaga sa akin. Yes. Wala. So, yung Friday na yun, nasa pool ka? Nasapul, as in, hindi ako nakapag, Pasensya na ha. Hindi naman yung judgment eh. Ibig sabihin, real talk lang yun. 'Di ba? Gusto kitang i-shake lang din na ito, dapat magising ka. 'Di ba? We listen and we don't judge, but at the end of the day, hindi namin tinotolerate yung ganun kasi mahal namin yung caller namin. Right? Kaya nga po, kasi nga, kada pumapasok kasi ako sa trabaho, tapos naglalagay ako ng AirPods sa tenga ko, Oo. tapos kayo yung pinaparinggan ko before si DJ Rocket, tapos ikaw po. Parang Yes. napaisip ako, okay, why not, tumawag din ako, tapos i-share ko lang, tapos yun nga, na-bad shot ako sa maling oras. Pero at least, ito na yun. Right time mo and Yes. right place na pagkwento mo ngayon. Mm-mm. So, hindi ko na papatagalin. Once again, ang pangalan mo is Louie, right? Yes po, yes. 34 years old from Canada. Ano ang top secret mo? Naging jowa ko si Professor, pero di ko alam, joke lang pala ang lahat. Naging jowa mo si Professor pero hindi mo alam, naging joke lang pala lahat. Okay lang po Yes. na ipaliwanag mo sa akin anong nangyari sa inyo at buuin mo na tong storya na to? Okay po. Last time po nasabi ko na
ano, naging jowa ko siya, siya yung nakauna sa'kin. Mhm. Kinis niya ako, umiyak ako, pumunta pa ako sa friend ko, nag-confess ako na kinis ako ni sir. Tapos kilig-kilig yung friends ko. Tapos after 3-4 days nag-text si sir, nanligaw siya at sinagot ko naman. And kada weekend lumalabas kami, kinukuha niya ako sa sa harap ng bahay namin. Tapos ang unang beses talaga na may nangyari sa'min is yun nga, pumunta kami sa nag-videoke kami, nalasing ako, totally knockout. Pero it doesn't mean na 'pag lasing ka, hindi mo na talaga alam yung nangyayari sa'yo. Alam mo Kaya pa hindi rin, eh, ako 'no? naniniwala Alam mo pa oo, rin, kaya eh, 'no? hindi ako naniniwala na 'pag lasing ka, blackout ka talaga. May 1% sa sarili mo na nandiyan pa din. Kaya yung nangyari sa akin kahit nga ayaw ko, niya kahit kahit nauntog na yung ulo ko sa headboard, kasi nga masakit siya. Tapos Mhm. patuloy niyang ginagawa hanggang nakuha niya. Mhm. Tapos akala ko naman, "Ay si sir tawag dun, nakuha na niya yung ko, V-card ko. Siguro parang siya yung lahat, eh." Tapos nakikita kami sa school, parang lang, yung pasulyap-sulyap lang kaming dalawa kasi nga hindi siya puwede in that time kasi hindi puwede 'pag estudyante tsaka professor. Kasi nga masasabi ng admin, ng Yes. schools, ng students 'pag Unethical, 'di ba? yes Unethical. po, Hindi pupuwede opo. 'yun as a teacher and student na magkaroon ng sila ng relasyon. Puwedeng matanggal ang guro, tama? Opo, kaya tinago namin. Mhm. Tinago namin siya for at least hanggang nag-graduate ako kasi it happens on third year college ako, eh. Mhm. I was 19 in that time. Tapos kami lang dalawa nakakaalam, yun nga, lumalabas kami. Tapos talagang intimate siya para sa'kin, kasi nga di ko alam. Tapos kung anong ginagawa niya, sunod lang ako ng sunod. Tapos pero hindi ako naka-feel comfortable. Alam mo yun, parang 'pag kasama ko siya, parang yung dibdib ko kumakalabog, parang gano'n. Parang, baka may makakita sa'min. Even na pumunta kami sa ibang parte ng probinsya, yung kasi nga yan, eh, parang barangay-barangay dun sa Oo. probinsya namin. Opo. Parang takot ako na may makilala sa'kin, sa amin. Kahit na gabi kami lumalabas Pero hanggang yes po. pero Louie, bakit ka sumasama sa kanya? Parang na-in-love ako na hindi ko alam, para akong alam mo yung yung jowa ko siya, though may nagka-jowa ako na iba, pero parang panakip-butas lang siya. Oo, parang go with the flow ka na lang na Oo, na kasi ang dahil nga sabi niya sa'kin mhm. po sabi niya sa'kin, even na may nangyari sa'tin, hinding-hindi kita parang pababayaan, go with the flow lang. Sabi Mm, ko, "Mahal right. mo ba ako?" Sabi niya, Mhm. "Just go with the flow. Kung tayo talaga." So, ako naman, nag-isip ako na, okey siguro nga. Gusto niya Yung ikaw. oo, gusto niya ako. Gets, gets, gets. So gano'n yung mga promise niya sa'yo na, "Wag mo na akong tanungin, go with the flow lang tayo, hangga't masaya tayo." 'Di masaya tayo kung Oo, tayo, yun tayo yun talaga. kaya nga, oo, Salita ganun ka yung ng niya, manloloko yun, eh. atake niya. Louie, salita ka ng mga manloloko yun, been there, done that. Tapos nung kami, tawag dun, nag-field trip sa Cebu. Mhm. Nakita ko sa phone niya may nakahigang babae sa dibdib niya. Tapos ako naman, sabi ko, "Sino 'to?" Siya, "Wala lang 'yan, jowa niya daw before, wala na Mhm. daw sila." Pero pagtingin ko, yung yung time niya is parang last week lang na nangyari. Ako naman, sige siguro nag-break up na sila. Tapos kasi nga kilig-kilig ako, eh, hindi ko kasi alam na pala, niloloko na pala or Yes. ginagamit na pala ako ni sir. Yes.
Tapos, yun nga, tapos in love ako sa kanya. Kasi nga, ano siya, nag-text siya sa akin ng happy mansari, ah, mahal kita, parang gano'n din, parang normal na ano din, na jowa type. Louie, gusto ko lang Yes malaman po. bago natin ituloy yung istorya mo. Ano bang itsura nito ni profesor na to? Bakit ang lakas ng dating sa'yo? Para po siyang si ano, si Dingdong Dantes po. Ding Dong Dantes? Yes po. Ganun katangkad? Yes po, maano siya, matangkad din, mga 5'9". Maganda katawan? Pogi si Yes Ding Dong, po. ah. Ding Dong. Ning Si Louie yung nagkukwento ngayong gabi na to. Anong itsura niya? Bigyan mo naman kami ng image sa utak namin. Si Marian sabi Rivera nila, ba? hindi Sabi nila may pagka-Yaya Dab ako or Julia Montes. Yaya Dab o Julia Montes? Sino mas Yes malapit po. doon? Si Julia Montes o si Maine Mendoza? Parang ano po sila, hati. Kasi ang Wow. ano lang ano kasi yung labi ko, parang ano, pouty lips ako. Matangos yung ilong. Tapos sabi na maganda doon yung ano ko, mata ko. Kaya ngayon yung ano. Parang tingin ko, Yes po. Sino? nag-iisa ka lang at natatangi. Katulong. Hindi, uy, grabe ka sa sarili mo, ah. 'Di ba? Uy, tingin ko nag-iisa ka lang, mas maganda ka sa kanila. Charot. Siguro yun eh. Ganun nga Oh, po. nag-iisip tuloy yung mga driver natin ngayon. Ano talaga itsura niya? Matangos po ang ilong. Medyo kulot ang buhok. Yung Yes mata po, niya very, hindi naman hindi naman sobrang literal na bilugan, hindi rin siya chinita. Typical na normal. Tapos maganda yung bibig niya, medyo pouty, yes. pouty, tapos medyo malaki onte. Tama ba ako? Yes po. Tapos payat siya na medyo hindi ko masasabing maputi talaga siya. Pero Morena. morena. Hindi naman siya talagang maitim din. Parang cappuccino. Yes. No. Yes po. Wow naman. Charot. So si Ding Dong na in love kay Yaya Dab, ibig sabihin. Hindi ko alam. Yun yung question that time. Siguro si Yaya Dab yung na-inlove kang Ding Dong. Oo. So ibig sabihin mo, tama ba ako, na si Yaya Dab, itong si Louie, ay kauna-unahan niyang binigay ang kanyang V V. card. B card kay Prop. Yes po. Ang swerte naman ni Prop, siyang nakauna. Ilang taong ka yun? 19. Naintindihan mo na ba ang lahat? Hindi. Hindi That pa. time. Hindi. Ilan taon si Profesor? 28? 29. Grabe, no? Take advantage, no? Oo, kasi nga sumasali ako sa Patimpalak, like pageant po. Yes, Tapos, pageant. oo, tapos sige na po, ano ka na. Tapos sumasayaw din po ako ng yung dance sport. Alam ko. Oo. Nananalo na naman din. So ano pa yung mga ginagawa sa'yo ni Profesor? So, yun nga, kung nakwento mo sa akin na may Yun nga, pag pag nasa hotel for example, ay nag-hot spring kami. Tapos para kung ano lang yung ginagawa niya, sunod lang ako ng sunod. Tapos pag sa beds naman, parang lang, pagkatapos namin, sinusuotan niya ako ulit. Yung parang akong bata, yung parang sabi ko, feel ko, na swerte ko that time. Kasi ganito ba, Kasi wait lang, niya ako. Louie. Ganito ba yung mga pangako niya? Or ganito ba yung linyahan niya? Ako kasi nagubad eh. Dapat ako rin na magbabalik. Oo. Boss P! Siguro pag Boss that P! time, at this time, narinig ko yan. Tapos sabi ko, wala ka namang ibang Ano? wala ka namang ibang diskarte. Pero siguro kung in this time, narinig ko yan, siguro ma-strike kita. Pero hindi kasi, that time, parang wala eh. Inosente. Mhm. Tsaka para namamangha ka that time eh. Dapat, ay wow, ang gentleman naman niya. Biruhin mo siya nagubad sa akin, tapos siya rin na nagsuot. Oo, alam mo ba, DJ Titan Angelo? Alam mo yung pineapple juice? Oo, iniinom. Umiinom siya noon, tapos
Ano niya, ano yung dinuduruan niya din sa bibig ko tapos gusto niya din Teka lang, uminom teka lang, ako teka lang. galing sa bibig niya. Teka lang. Ibig sabihin, iinom siya ng apple juice. Oo, parang Mumumog nilalagay niya niya. sa bunganga niya Oo. tapos tina-transfer niya sa bibig ko Ang alam ko while lang, nakahiga ang ako. alam ko lang, pass the candy. Meron pala, Boss Pindot, na meron din palang pass the pineapple juice. Ganon. Uy, grabe, para ako na Pinapasa niya sa'yo, tapos ibinabalik mo sa kanya. hindi Nilulunok mo. nilulunok ko na lang. Pineapple juice lang yung nilulunok mo? Oo, yun nga, parang dun din sa point na parang naglaylo siya kasi nga gusto niyang ano, puwede ko ba sabihin? Go lang, Ah, sabihin mo na. kantahin ko yung mikropono niya pero Mhm. ayaw ko. Ah. So gusto niyang kumanta ka, pero O sintonado ka gusto that niyang time. oo. Sintonado ka ba o Ayoko magaling ka kumanta? sa ngayon magaling na, pero before hindi. So ganun ang mga gusto niya itong propesor na 'to. So ikaw sunod ka lang ng sunod dahil nga wala kang alam, Oo, 19 years old ka. last ano talaga tapos hindi ko malimutan, while nasa hotel kami, Mhm. nanonood siya ng ng X-rated. Anong Sabi ko, channel? ba't hindi Nasa 196 yun, 'di ba? siguro, yung hindi, Channel 88, gano'n. Ah, channel 88 dun sa inyo. Okay. Opo, parang ate me, I will ate you, you will eat me, gano'n. Ah, galing! Ganun, O sige, sige, tapos? Tapos nung nakita ko siyang nanonood siya, nakatabi ko, parang Mhm. nabastos ako. Kaya nga hindi talaga ako kumakanta, kaya parang dun ko na nag-start yung yung namulat ako na ba't ganito siya, ba't nandito na nga ako, ba't nanonood pa siya ng ng gano'n. Mhm. Kumbaga Tapos hindi ka pa ba kontento sa akin, gano'n, 'di ba? oo, tapos may isang gabi pa nga na lumabas kami, parang naka-12 ata siya, Naka-12 na? rounds. Hindi ko alam kasi nga pagod na ako tapos nag tinatalikuran ko na lang tapos siya gano'n pa din siya ng gano'n. Kahit pagod na ako. So, gano'n kalala na talagang, sinusulit niya ang lahat ng bagay para sa'yo? Oo, yun nga, parang siguro tapos hindi naman parang halos kada labas namin niya, parang gano'n nga, grabe siya makagamit. Mhm, Hanggang nag-graduate ako, pumunta ako sa ibang city, mhm. nalaman ko na lang na may iba siya kaya bumalik ako. Nag-apply ako nag-enroll ako sa isang curriculum na puwede kang mag-enroll do'n as long as may ganitong units ka. Tapos pero hindi ako pumapasok, siya lang yung kinikita ko. Tapos gusto ko kasi mag-explain siya sa'kin, pero nalaman ko na lang na do'n pala sa isang boarding house nandun yung babae at saka dun na din siya nakatira. Ilang taon na 'tong babae niya? Ano, parang mas matanda lang sa'kin ng 2 taon. 21? Oo, that time. Matagal na sila neto o mas nauna ka? Mas nauna ako kasi nga nung nawala ako nakilala niya yung babae. Teacher ba 'tong, naging kabit niya or hindi? Hindi, parang nasa corporation. Ah, nagwo-work na, hindi estudyante. So, Yes po. ang estudyante ikaw lang, tapos yun nagwo-work na. Pero matanda lang Oo, kasi sa'yo nga ng 2 taon? oo, pero graduate na kasi ako that time, Oo, nung nagkaanuhan sila. grabe. Tapos grabe nasaktan ako pero ako naman si tanga, alam mo yun, lumayas ako sa'min tapos tumira ako sa best friend ko na kapatid niya Mhm. sa bahay. Tapos may room pa din siya doon. Tapos alam mo yun, after kong sumayaw,
nagte-text siya na, "Puwede ba tayong mag-usap?" So, hinihintay ko siya. Tapos may nangyayari na naman. So, gaano katagal yung pangyayari sa inyo? After nun umabot siya ng 3 months, tapos hindi ko na siya, tawag dun, ayoko na kaya nga I mean, kaya yung total talaga. nung almost 2 years po. Grabe, no? 2 Yes years. po. Gaano kayo kadalas may nangyayari sa inyo sa 2 years? Nung estudyante ako, halos every weekend. Every weekend? Yes po. Dax ba tong ano na to? Professor na to? Hindi siya dax, pero siya, mahaba. Ah. Pangit naman yung mahaba, walang thrill. Pero yun nga, Tita Angelo, kasi nga 'di ba, nag-apply na ako pa abroad. Mhm. Nagko-communicate pa din siya sa'kin. Before pa pala nagpakasal sila. Tapos may communication pa kami kasi nga best friend ko yung kapatid niya. Mhm. Tapos sabi ko, "Ba't hindi mo ko i-invite sa kasal mo?" Sabi niya, "Ba't pa kita iimbitahin, masasaktan ka lang." Ko, "Okey, thank you." Tapos nung nag-abroad na ako, nasa Hong Kong na ako, tawag siya ng tawag. Nakikipag-video call siya. Mhm. Tapos sabi niya madami daw siyang what ifs. What if daw kung kami ang nagkatuluyan, ano ba daw yung future namin? Kahit nandito na ako sa Canada, gano'n pa din yung niya, yung Mga salitaan niya tawag sa'yo. mga style, yeah, yes po. Yung mga Kasi nga banatan niya. oo, kasi nga napapanaginipan ko pa kasi siya that time, 3 months ago. Tumawag ako sa kanya. Sabi ko, "Ba't nasa panaginip pa kita?" Sabi ko sa kanya. Sabi niya, "Hindi ko alam." Sabi ko, "Hindi mo ba ako parang yung iniisip?" Kasi nga Mhm. may asawa na ako, may anak na ako. "Ba't gano'n pa?" Sabi niya, may mga what ifs daw siya. Mhm. Kasi nga daw nakikita niya na masaya ako, may pamilya ako, tapos siya wala kasi silang anak. Ah. So, ikaw, Yes Louie, may po. pamilya ka na? Yes po, ngayon may family na po Ilan na ako. anak mo? Ngayon po buntis ako. Wow, congratulations, Thank Louie! you po. Pangalawa na namin ng Oo. hubby ko. Wow, nice. Louie, eto Yes po. ang hirap, tama ba ako ng naiisip? Ang hirap kalimutan ng unang taong Ang hirap po talaga, as in grabe yung ko, ngayon parang naiiyak ako. Grabe yung ko, yung move on ko sa kanya. Ilang years, years talaga. Decades ata kasi nga nag-graduate ako college mhm. 2011 eh. Tapos hanggang nagka-jowa ko dito, siya pa din yung parang iniisip ko. Alam mo ba, naano ko pa nga siya, parang nasumpa ko siya sa sakit na naidulot niya sa'kin. Anong sinabi mo? Sabi ko sa kanya, "Hinding-hindi ka magkakaanak." Totoo? Sinabi mo yun? Yes po. Alam mo, Mm. masama yung nagko-curse. Nagkakatotoo Masama daw yun di talaga. ba? Tapos ulit ako sa kanya, sabi ko, "Okey na ako. Sorry kung na-curse kita. Pinapatawad na kita," sabi ko sa kanya. Kasi nga 'pag hindi ko siya pinapatawad, paano ko patawarin sarili ko, 'di Oo. ba? Pero until now, wala pa rin siyang anak. Alam mo ba? Wala pa din silang anak. Yes Grabe. po. Mahirap talaga mag-curse, no? Hindi, pero talagang sinabi ko sa kanya, yung nasabi ko sa kanya na na na-curse ko siya, na sinumpa ko talaga siya. Grabe Mhm. yung alam mo yung sakit na inidulot niya sa'kin kasi nga Yes. siya yung nakauna, akala ko mahal niya ako. Tapos go with the flow lang daw sa'min, tapos ngayon sinasabi niya na, what if kami daw? What if kaya kung sineryoso mo ko nung una, nasa abroad kaya ako ngayon or nasa Pinas lang na na tayo magkasama, yung mga gano'n ba? Tapos last 2023 umuwi ako. Pumunta siya sa city namin, hindi ko Mhm. siya kinita. Ayaw mo na talaga siya. Ay, yung city namin sa kanila, 2, 3 hours, 2 to 3 hours yung biyahe. Pumunta siya doon, sabi niya nandito ako sa city. Sabi ko, "Okey, nandito din ako." Sabi niya, "Nasaan ka na?" Hindi ko na siya ni-replyan. Nandun talaga siya sa city. Alam mo, ngayon mo ba na-realize, Louie, na maling-maling kinilala mo siya?
maling-mali talaga kasi nga last time, 3 months ago, klinaro ko talaga sa kanya kung ano ba talaga ako sa kanya. Sabi niya ano daw, parang mapusok lang daw siya that time. Mhm. Gusto niya naman daw ako, pero parang takot daw siya na may masabi yung mga tao kasi nga estudyante ako, ano pa daw, best friend ako ng kapatid niya, gano'n. Sabi ko sa kanya, "Napaka-ano mo naman, napaka-coward mo naman. Yes. Wala kang bayag." Yes. Tama. Sabihin mo ngayon yan sa kanya, Louie, kung naririnig niya 'to. Sabi ko nga sa kanya, "Alam mo, may plano akong tumawag sa Love Radio." Siya nga, Mhm. "Sige." Tapos sabihan mo ako kung anong title kasi nga ano, may ano din niya, pakikinggan din daw niya. Mhm. Sabi ko, "Okey, sige." Kasi nga 'pag everytime na tumatawag ako sa kanya or siya, paulit-ulit yung ano namin, yung conversation. Ba't niya ako ginawa ng ganito, na alam mo yung seryoso ako sa kanya. Tapos siya pala parang ano siya, doubtful siya. Siguro may regret siya this time. Alam alam mo alam Wala mo siya alam mo, Louie, po? ang hirap talaga magmahal ng taong hindi ka mahal, 'no? Yun nga, eh. Alam mo ba yung favorite song ko nung una, One-Sided Love? Sakit naman yan. One Yes side po. of love. Tama ba ako dun? Yes po. Opo. Tapos You Made Me Stronger by Broken My Heart. Yes po. Wow naman. Gano'n. Kung By bibigyan ka ng Breaking My Heart. pagkakataon na may sabihin ka dito kay Professor, anong gusto mong sabihin? Pwede mo siyang pwedeng yung pinaka talagang gusto mong sabihin. Wala namang makakapigil sa'yo eh. Di naman kita mapipigilan kung anong gusto mong sabihin. Mapapakinggan ka ng buong Pilipinas at buong mundo. Sabihin mo na, antayin kita. Hello sir, alam mo sir, ano, binigay ko sa'yo lahat-lahat. Naging seryoso ako sa'yo. Umaasa ako sa wala pala. Tapos ganito lang yung ginawa mo sa'kin. Kahit tumatawag ako, paulit-ulit yung tanong ko sa'yo at saka paulit-ulit lang din yung sagot mo na wala. Na bata ka pa, bata ako. Tapos nadala ka lang sa panahon. Kahit na sinabi mo na na-inlove ka, kahit konti, I don't know. Pero ang sakit ng dinulot mo sa'kin. Pero okey na kasi nga naka-move on na ako, not totally but slowly. Ngayon may asawa ka na, may asawa ako. Ano lang, wish ko lang na magkaanak na kayo. Yun lang Yes. po. Grabe, Louie, no? May asawa ka na lahat. Tapos, pangalawa na yung dinadala mong tao ngayon. No? Nagdadalang tao ka ngayon. Pero nandun pa rin yung, alam ko ramdam ko. Ramdam ko ngayon na may kirot pa rin sa puso mo. Kasi nga every time na mag-explain siya, hindi niya nakuha yung gustong explanation na yung gustong marinig ko. Mhm. Siguro pride niya? May number I ka don't nito? know. May number ka nito ni Prof? Meron, gusto mo? Try natin, tawagan natin. Gusto mo? Try mo lang tawagan. Alam mo yun? Hindi, wag na. Baka may nandun yung commander niya. Oo nga, Bahala no? siya. Oo nga, no? Gulo pa yung mangyari, no? Oo, minsan nga tumatawag ako, sabi niya, "Halika dito, wala si commander." Sabi ko, Ganun? "Anong akala mo sa'kin?" Hindi, gusto kong tawagan lang si Prof. Tas sasabihin ko sa kanya, alam mo, ang kapal ng mukha mo. Oo nga, Babawi yun lang yung kita. sabi ng mga boys na mga kaklase ko that time. Ang swerte naman ni Sir, ganito, Yes. ganyan. Si Sir pa sa lahat-lahat, gano'n. Sabi ko, hindi ko alam. Hindi ko naman siya crush that time. Kasi nga lahat ng estudyante do'n, "Hi sir, I love you sir, gwapo mo sir." Ako naman, nasa gilid lang, "Bahala ka diyan." Kasi nga boyish type ako that time. Pero boyish type, pero girly looks, gano'n po ba? Louie, hindi ka ba Yes nasasaktan? po. Na ano po? Napakan ko yung buhok mo dito sa studio. I'm sorry. Haba naman ng hair mo. Hindi, wig lang 'yan. Ay, wig lang ba to? Pasensya na. Okay, sige. Pero grabe, no? Sa haba-haba tuloy. Sa dami-dami. Sa dami-dami ng mga babae ikaw ang ginusto. Ibig sabihin, may namumukod tangi ka din talaga kay Professor. Kay Ding Dong Dantes. Iba din ang ganda ni Maine Mendoza.
'di ba? Yun nga, sabi nila unique daw. Kasi nga ano, parang jologs kasi ako that time. Mhm. Pero may tamang timpla, yung parang gano'n po ba. Mhm. Ano Hindi naman din ako skandalosa. mhm. Wow, 'no? So, okey lang sa'yo na naabuso ka na 'no, hindi kita pagkakalat, gano'n. Ipagdadasal na lang kita, gano'n ba 'yun? Louie, gusto ko lang Po. malaman, anong gusto mong message sa asawa mo ngayon? Yung sa asawa ko mabait naman siya, hindi nga siya seloso. Sabi niya, "Sino yung kausap mo?" Sabi ko, "Friend ko." Siya lalaki ko, siya ka, "Okey lang yan, kung hindi ka ba nasiselos?" Sabi niya, "Ba't naman ako masiselos kahit lalaki pa yan, wala naman siya dito." Hmm. Kumbaga, Mm. okey lang ikaw tignan, pero ako puwedeng Oo, tumikim alam diyan. niya sa'kin ka, gano'n. Puwede kang tignan, pero hindi ka puwedeng tikman, gano'n ba 'yan? Oo, gano'n. Kasi nga may nalaman din siya na may nagkagusto sa'kin dito, isang Italyano. Mhm, Do'n siya parang nag-panic. gano'n. Yes Anong po. ginawa mo? Wala lang, 'pag nagalit ako sa kanya sabihin ko, "Do'n ako kay Italiano, bahala ka diyan." Sabi niya, "You're crazy." Gano'n. "Don't worry, satisfied ako sa'yo." Sabi niya, hay! Oo, satisfied na satisfied kasi nga okey naman siya, Daks naman siya. So, parang din, nakuha niya din yung kiliti ko. Wow. Anyway Louie, Yes po. wala ka bang planong i-block na 'to si propesor? Wala ka bang plano na i-delete na yung mga message ninyo, kalimutan na siya? And ang everytime kasi nakikita ko siya sa FB kasi nga friend kami. Yes. Friend din kami ng asawa niya. Yung Mhm, asawa niya naka-follow sa'kin. mhm. Hindi alam ng asawa niya na ako yung ex ng partner niya. Walang alam talaga totally yung asawa niya kung sino ako sa buhay ni sir. Mhm. Ang alam niya lang, friend ako ng kapatid ni sir. Tapos? Tap gusto ko lang makita niya na yung sinaktan niya bumangon at naging masaya kahit yung ginawa niya sa'kin, grabe. Ganda ng sinabi mo, Louie. Saan dun banda? Hindi, totoo, gusto kitang palakpakan dun. 'Di ba, na oo, ba't ko kailangan i-block yung mga taong nanakit sa'kin? Yes po, Bakit oo. ko Yun kailangan yung i-block mm. yung taong, ng maliit sa akin o ginamit ako, 'di ba? Kahit hindi man in terms of relationship ang usapan. Kunyari may taong nanloko sa'yo, siniraan ka, ginawan ka ng kuwento kung ano-ano pinagpapasang masasamang salita sa ibang tao. Ba't kita yan, friend? Tignan mo na lang kung gaano pa rin Oo. ako tumitindig ngayon, 'di ba? Yes po, totoo. Tignan mo yung buhay mo sa buhay ko. Walang nagbago sa akin, Mm. pero sa'yo, ewan ko na lang. Oo, totoo talaga kasi naniniwala ako DJ Tatangelo na 10% lang yung audience impact, the rest is yours, the 90%. Wow! No? Panis! Alam mo, Oo. saludo ako sa'yo, Louie. Alam mo, natutuwa ako na buo yung call natin ngayon. Dahil ang ganda ng mga sinasabi mo eh. Di ba? Ngayon na-realize mo na, hindi pala dapat ako maging proud doon sa pangit na yon kahit kamukha siya ni Ding Dong Dantes. Di ba? Tignan mo, natatawa ka ngayon. Ito yung Mm. pinupunto ko sa'yo eh, na hindi mo deserve yan. Deserve mo ngayon yung tamang magmahal at deserve mo na makita ka niya ngayon na masaya. At siya, hanggang ngayon, Ha. tignan mo na lang. Oo. Audience impact na lang po talaga siya. Yes, 'di ba? Parang wala na, tignan mo na lang ako at panggigilan mo na lang ako pero hindi ka na makakaisa sa akin, gano'n. Hindi na talaga kahit paulit-ulit niyang sabihin na, hindi ko talaga alam, hindi ko talaga mawari kung for example nasa isang sulok kami lang dalawa daw. Yes. Hindi niya daw mapipigilan yung sarili niya. Sabi ko sa sarili ko, "Bahala ka diyan, madigas ka. Hindi na talaga kita papatulan."
'Diba? Dapat alam mo natutuwa ako sa'yo dahil pinakita mo kung gaano kataas dapat tignan ng mga kababaihan. Yes po. Yes, Louie. Saludo ako sa iyo dyan, Louie. Kasi, alam mo, may mga babae kasi minsan talaga na hindi natin maiwasan na nagiging marupok. Muli. Pero, totoo, ikaw din Which is naman. normal Oo, naman po. normal Yes naman po. yun. Dahil ikaw din naman, Louie, naging marupok ka din. Pero at the end of the day, na-realize mo na, deserve ko din palang mahalin ng tama at yung mga tao na nakit sa akin, okay, audience na lang kayo sa akin, hindi na kayo pwede makaisa. Hindi na talaga. Kung dati nasasarapan kayo, natignan ako, mas masarapan kayo ngayon pero hindi nyo na pwedeng tikman. Oo. Nung una, ka-vibes niyo ako, ngayon hindi na. Sorry na lang. Aray ko, di ba? May gusto ka pa bang sabihin, Louie? So far, wala na po. Kasi nga, ngayon, okay naman ako sa asawa ko, sa Mhm. baby ko, at saka sa soon coming baby. Yes. I hope na maging Siguro nga, sorry po, siguro kung marinig niya to, siguro sampal sa kanya. I don't know kung sasabihin ko ba sa kanya na nakatawag na ako? I don't know. Siguro wag na lang. wow, no? Kasi nga, parang, ba't ko kung gusto niya marinig, kung by accident, o di mas okay, hindi yung sinabi ko sa kanya na, tumawag ako. Mhm. Tama. Anyway, maraming salamat, Louie. And syempre, marami nakatutok sa'yo ngayon na mga kabisyo natin. Na, Thank you po. Ayan. Lagi ka ba nakatutok sa 90.7 Love Radio? Yes po. Totoo ba? Every day. Like, kasi nga, gabi dyan, umaga dito, parang kayo tulog dyan. Ako naman gising dito. Kaya nga, halos lahat, Okay. updated ako. May tanong lang ako sa'yo, Louie, bago tayo matapos. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Woo! Wow. Thank you so much, Louie. Thank you din po. Happy Thursday. Happy Thursday po. God bless. God bless, Louie. Thank you so much. Napakaganda ng kwento mo at napakinggan namin ang kabuuang kwento mo ngayong araw na to. And Yes. stay safe. And I hope yung dinadala mong tao ngayon, yung baby na yan. Baby boy ba yan? Baby girl? Hindi pa po nakita yung gender niya. Hulaan ko. Kapag Next month. pag baby girl yan, ninong ako, ganun. Sure, gusto mo? Oh, sige, basta pag baby girl pag baby girl. Baby girl yung una. Baby girl yung una. Oh, sige lang, baby girl pa rin yan. Tingin ko baby girl pa rin. Oo. Pag baby girl ka, ilalagay talaga kita. Oh, pasalan mo ako ng invitation. Yung invitation, punta ka dito Oo. sa Canada. Gusto mo? Sige, pwede naman. Marami nag-invite sa akin dyan Pero pag babae yan, ako nararamdaman ko babae yan dinadala mo. Ang cute ng mo ng dating mo sa akin ngayon. Thank you so much, Louie. Thank you din po. Yeah. Sendan ko na ng picture ng panganay ko. Sige. Send mo dito, ha? Sa Sige po. While listening. May kasi ako, nag-download din po kasi ako ng radio na sa Pinas. Kaya nga kahit Diba? live, na naririnig ko pa din. Alam mo ako, ganito rin ako kay Rocky. Tiyan mo, sabi ni Boss Pindot dito. Si Boss Pindot, ang galing talaga nito Idol ko to Sabi nito ni Boss Pindot, ganyan ka rin kay Rocky, lumabas lalaki. Totoo yan. Ngayon, baka ninong din ako niyan. Babae naman, no? Lumabas din babae. Hindi natin masabi, basta pag babae ako ninong, ganun. Oo, ay lalagay talaga. Anyway, thank you so much, Louie, and happy Friday na ngayon. It's already 12:01 a.m. At maraming salamat, Louie. Okay po, thank you po. Yes, chat ka lang kapag may problema ka sa buhay, ha? Sure. Yeah. May problema talaga. Pwede happy lang. Mukhang happy ka naman Thank you so much once again. Thank you sa pakikinig sa 90.7 Love Radio. Alright mga kabisyo, napakinggan po natin ang ating si Louie, ang ating caller last time. Last 2 weeks ago yata, kung hindi ako nagkakamali. Siya po yung nakat natin na caller.
na hindi natin nagustuhan dahil nga Friday night and SPG po yun. Pero alam natin na naabuso siya. And then nagulat na lang ako kabisyo. Nagulat kami ni Boss Pindot kanina. And then Boss Pindot kasi binibigyan ko siya ng karapatan dito sa programa rin natin na mag-decide din. Kasi si Boss Pindot, pangalawang pangalawang kaparte ng programa na to. Hindi mabubuo tong programa na to kung wala si DJ Rocky, ako, at si Boss Pindot. So si Boss Pindot tinatanong ko, Boss Pindot, tawagan ba natin kasi tumatawag siya sa atin? Sabi niya naman sa akin, ikaw na bahala. Sige, tiwala naman sa akin si Boss Pindot pero binibigay ko nga sa kanya. Pero yun nga, tinawagan natin and at least yun, na nalinaw natin na alam niya rin sa sarili niya na realize niya din na kaya tayo nagagalit. Kasi hindi nagagalit para pagalitan yung tao. Nagagalit tayo dahil concerned tayo dun sa tao. Iba po yung judgment sa real talk. Para lang sa akin, kabisyo, ang judge po kasi, kabisyo, yung hindi mo pa alam, yung mismong istorya, ginajudge mo na yung tao. Pero kasi kung alam mo naman na yung storya at gusto mo siyang i-real talk para magising siya, magkaiba po yun. Anyway, mga kabisyo, maraming salamat sa inyo. Pwedeng tama ako, mali kayo, tama ako. Ganun lang naman po yan, kabisyo. At maraming salamat sa pagtutok niyo po sa Top Secrets. Muli, ako nga po pala si DJ Titangelo, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. At kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama ko po si Boss Pindot na hindi nyo madalas nakikita pero madalas pumipindot. Kaya mga kabisyo, kayo po ito nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. That portion is brought to you by Metro's number one. Metro's number